May box kami dito galing sa Amazon. So, nung Sabado, nag-order kami. Nag-order kami ng mga gamit na kakailanganin namin para sa baby namin. So, yun. Tingnan natin kung ano yung mga yun. So, nag-order kami online, sa online shopping dito sa Amazon. So, merong dalawang company dito, sikat na company, para sa online shopping. Yung isa yung Amazon at saka yung Rakuten. Pero mas convenient kami dito sa Amazon. So buksan na natin to. Yeah. Hirap buksan. May cutter naman. Nawak-wak na yung nasa loob. Tapos, pag ang order mo is less than 2,000 yen, may delivery charge. Ito, wala siyang delivery charge. Yan. In-order namin siya nung Sabado, June 13. Dumating siya ng June 16. June 16 ngayon. Pero yung delivery nito ay dahil hindi namin sigurado yung time sa kung nasa bahay kami, sa Family Mart na lang namin siya kinlaim. Dito na lang siya dineliver. So yun, dahil to more than 2,000 yen, wala siyang delivery charge. So una dito, ang laman ay yung baby swaddle. Ito. Swaddle. Para doon sa aming baby. 32 weeks na ako. Baby swaddle. Tingnan natin kung tama ba yung mga item na nandito. Tapos, ito mga baby swaddle rin. Pero maninipis lang to. Pwedeng pang-cover. Pang-cover pag nakaswaller si baby or pang-swaddle din. Kaya naman pang kumot pag matutulog siya. Pansapin, pwede rin. Tapos, nag-order din ako ng cap para sa aking baby. Cap ba to o hat? Hat. Yan. Tapos, meron din kami. Kasi, wala akong kasay sa mga nasa Nishimatsuya na nursing bra. Kaya nag-order na rin ako online. Yan. Tapos, walang small. Wala kasing small size sa Nishimatsuya or sa kahit ano pa mang mapag-gapma yan o sa ano pa mang maternity shop. Kaya online na lang ako naghanap. Tapos, yung last dito ay yung para sa asawa ko. Gagamitin niya ito para sa anong tawag dito? Pag hobby. Para sa pag-hobby. Pag gumagawa ng mga para sa paggawa ng mga ano ba tawag dito? Electronics project. Ito. Siningit niya. So, ito lahat yung tingnan natin, bilangin natin yung item. 1, 2, 3, 4, tsaka 5. So far, wala naman kaming complaint sa Amazon. So, lahat ng mga in-order namin dito, tama naman. Pero kung may mga, kung may hindi ka nagustuhan sa item, or may sira, ganyan, pwede naman siyang ibalik. Pwede siyang ibalik. Anytime. Wala namang charge. Yan. Item, yung baby swaddle, na, maninipis. Yan. Tapos, yung baby swaddle para sa pag-uwi ni baby. Tapos, yung nursing bra. Yan. Tapos, yung baby hats. Tsaka, yung open source electronics prototype platform. Yan. Try natin buksan isa-isa. I-check natin.
Nag-order na lang ako sa Amazon kasi wala akong magustuhan sa Nishimatsuya dito sa malapit sa amin. Ay, may gunting naman kasi bubuksan. Yan. Ito yung ganda ng tela ko. Ito siya. Ang size nito ba size nito? 120 by 120. 120 by 120. Yan. Tatlo sila. Yan. Satisfy naman ako sa ano niya, itsura niya. Tsaka sa tela niya. Ito ay breathable multi-use blanket. Swaddle blanket. Pwedeng sa stroller, sa pin sa bata, o kaya naman pag nagbe-breastfeeding, pwede ito gamitin. Yan. Ito sila. Unisex to eh. Yan. Pinuksan talaga lahat. Para lang makita niyo yung design. Yan. Yan. Useful naman. Ito. 1, 2, 3. Tatlo sila. May magulong batang sumisingit na mahilig mag-drawing. Yan. Ito sila lahat. Dito naman tayo sa next item, yung baby swaddle o swaddle blanket para sa discharge ni baby. Pag uwi namin sa ospital. Mama! Check natin. Type it, the nega. Oh, I don't know. Daddy, type the ninja. Ito, nagustuhan ko to doon sa nakita ko sa picture kasi ano siya, 90 by 90 ang size niya. Oh, wait, Tapos, this ninja. ito siya, pang swaddle. Whoa, the ninja. So, dito mo siya, nakabase na yung baby, dito mo siya ilalagay. Ninja, I see. Yung baby. Tsaka mas Ninja. yung size nito mas That's malaki mine. kesa doon sa nabibili sa Nishimatsuya. Yung sa Nishimatsuya kasi is 80 by 80 lang siya. Yan, pag ganyan siya. Tapos, ang purpose ko, kaya doon na ako bumili, pwede siyang gamitin sa hoikuen pang sapin doon sa kanilang towel. Sa hoikuen. Sa daycare. Ayan. Tapos may tali na rin kasi siya, kaya gusto ko siya. Ito rin kasi yung Whoa, pili the ng asawa ninja. ko. Oh, okay, you draw the ninja. Okay. Wow. Tupilang natin siya ulit. Hindi ko na siya alam ito. Yan. Tapos may belt na rin siya, kaya ko siya gusto. Yan. Okay, next item naman natin na nasa box is yung aking nursing bra na pinabibili sa ospital. Ito yung kasama sa aking go bag. Yun nga, dahil nga wala akong ka-size. Wow, ang laki pa rin kahit na small ang size. So, ito siya. Yung nursing bra. 1, 2, 3. To, tatlong as talaga siya. Kasi doon sa tatlo yung nakalagay. So, ganito siya. Nursing bra. Natatanggal siya dito. Naman sa review ko, okay naman. Kaya, ito yung napili ko. Kahit medyo mataas ng konti yung presyo. Konti lang naman ang diferensya. Tapos may mga hook na rin siya kung hindi siya kasya sa'yo. Or kung masikip. Dahil small lang ang size ko. Yan, may nakita naman akong small in size. Ito yung mga yan. Yan. Tapos yung next naman natin ay yung mga baby hat. Dahil summer, ito yung mga napili ko. 1 na may star-star.
Tapos 2, 3, tsaka 4. Ito yung pang-apat. So, pang-girls. Yan. Lagi akong browse ng browse sa Amazon, kaya nagtagal yung pag-order namin. 4 sila. Yan. Open natin yung isa. Baka hindi magkasya sa ulo ni baby. Yan. Yan, ito siya. Nagsusombrero, naghahat lang naman yung mga baby pag 0 to 3 months. So, maliit pa naman yung ulo niya nun. And ito sila. Ang cute, no? Cute. Excited ako. Buksan na natin lahat. Yes. Ito yung isa. Yung mga carrots. Ito naman yung purple. Purple. Tinatali ito. Tinatali. Pinatahirapan kasi sarili. May scissor naman. Kasi ito star. Kasi yung nakita ko sa Nishimatsuya naman, puro star lang na ganito. Tsaka mga gray lang. Tapos yung kulay pink naman doon, pang autumn na siya. Pang winter. Yan, ribbon siya. Ay, tinatali siya dito. Ganun. Mukhang elf naman. Mukhang elf yata yung baby natin. Ganito. Yan, pwede siyang paganyan or ibuhol siya dito. Yan, paganyan. 4 sila. 1, 2, 3, 4. Buksan nga natin to. Ito yung huling item namin. Yung Arduino. Para to sa aking asawa. Hindi ko naman siya naiintindihan, pero buksan natin, tingnan natin yung itsura niya. Ito siya. Tingnan natin. Kaya kinukulit niya akong na umorder na dahil gusto niyang bilhin din to. Tarahan. At yung itsura niya. Yan. Ito yung laman niya. Hindi ko alam kung siya lang nakakaalam nito. Hindi ko alam kung paano ito gamitin. Ito siya. Ito yung presyo ng bawat item na binili namin. So, ito yung yung baby swaddle. Yung baby swaddle na naman inipis namin is 2,280 yen to. Yung 3 piraso. Tapos, yung baby swaddle blanket na para sa discharge is 1,980 yen. Tapos, yung mga nursing bra ko na 3, 2,380. Yung 3. Tapos, dito naman sa baby hat, 1,280 yen. At yung ito yung dun sa yung last na item namin is 1,299. So, yung total nito sa yen, ito siya. Magkano siya? 9,120. May kasama na yung tax. Kasama na yung tax dun. So, sa peso, magkano ba yun sa peso? Sa peso is 4,286 and 40 cents. 40 cents. Ito yung cost niya sa peso. So, ito lahat yung nasa box namin na in-order mula sa Amazon. Give me my blanket. Here's your blanket. See you po sa next na pag-unbox namin ng mga box mula sa Amazon. See you!